Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua. Nakitulit tayo sa pinaka-latest update sa ating panahon. Ito po ang LPA 97W final update. Ito na pa ang panghuling update natin since papalabas na po sa Philippine Area of Responsibility itong si LPA 97W. Ito po ay ngayong Sabado, Agosto 6, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Now, ito po yung CAPSAT na ginawa natin kanina. At nakita po natin, nakalabas na po sa West Philippine Sea itong si 97W at naging isa na po siyang active LPA na posibleng maging bagyo sa loob ng 48 at 72 oras. Okay? At sa ngayon, nasa 35-65% or medium chance na ito po ay magiging ganap na bagyo within the next 24 hours. At yung kanyang trough ay nagbibigay pa rin mga ulan, mga thunderstorms, lalo na sa hapon ng gabi, sa malaking bahagi po ng Luzon. At dito naman po sa Mimaropa at Canlucan, Kabisayaan, kasama po ang Sulu Archipelago, ang Kalayaan Island Group at Spratly Islands ay magkakaroon po ang epekto po ng habagat. Okay, medyo mahina nga yung habagat, although kahit na mahina po siya, magbibigay po ito ng mga malalakas na ulan, mga thunderstorms, paggulog at paggidlat sa mga areas na minention natin. At ang ibang bahagi po ng ating bansa tulad ng Northern Luzon, Mindanao ay magiging okay naman po ang kapanahon. Subalit sa hapon ng gabi, nandiyan pa rin po ang mga localized thunderstorms, except po itong Batanes na nasa influensya po ng high pressure ridge dito po sa may south of Japan. Hindi lang natin nalagay dyan dahil medyo hindi naman po gaano kataas yung atmospheric pressure niya. So, hindi na nalagay na bilang high pressure but nandyan po yan. Okay, kita naman po ang clear ng kaulapan dito. Okay, and then sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na sunod na LPA. Meron lang po tayong Intertropical Convergence Zone. Okay, at kung titingnan natin yung fast animation, so nakikita natin yung medyo disorganized po na kaulapan nitong si LPA 97W at sa mga nakalipas na ilang oras medyo nasira yung kanyang sirkulasyon pero nandyan pa rin po siya sa may kanluran po ng Dagupan, mga 400 kilometro sa kanluran ng Dagupan at tinasahan po itong lalabas po ng Philippine Area of Responsibility bukas po linggo, okay, umaga o tanghali lalabas na po yan. At nandyan pa rin yung mga thunderstorms at mga ulan, dala ng habagat at yung monsoon trough dito sa Kabikulan, Mimaropa at Canlucan, Kabisayaan. Ito naman po ang zoom in satellite animation mula sa windy.com at nakita po niyo gaano kakapal yung mga kaulapan, dala na itong si LPA97W, kanyang trough na nandito. Okay? At ito naman po yung tinatawag nating southwest monsoon na habagat, nagsimula na pong maka-apekto sa Canlucan, Kabisayaan, Mimaropa, at ito rin pong bahagi po ng Kalayaan Island Group. Okay? So far, yan po ang inaasahan natin. Kung tinignan natin yung infrared satellite, yung mga maiitim na dark red or maroon, dark maroon, yan po yung mga thunderstorms na namumuo within the trough and the habagat. Ito po yung ating rain forecast, pressure at wind forecast as well. At nakita po natin sa mga oras na ito, nagsimula na po ang habagat sa Mimaropa at Canlucan, Kabisayaan. At yung ibang kaulapan dala nitong LPA, nakaka-apekto pa rin sa Canlucan, bahagi po ng gitnang Luzon, lalo na sa may Zambales, Western Pangasinan at Bataan. At bukas po ng hapon, linggo, yung LPA ay lalabas na po ng PAR at mag-organize po dito. At still, nandyan pa rin yung habagat sa Mimaropa, West Canlucan, Kabisayaan at dito rin po sa Kabikulan naman po ay epekto ng monsoon trough at konting habagat at may mga thunderstorms din po sa gitna at hilagang Luzon. At pagdating po ng Lunes ng hapon, inaasahan po yung LPA 97W ay unti-unting lalakas, subalit medyo malawak po ang kanyang sirkulasyon. Ito po yung tinatawag nating monsoon depression. Hindi ba po siya fully developed as a tropical depression kasi yung hangin po dito malapit sa kanyang sentro ay napakahina. Ang malakas na hangin po ay nasa periphery niya, which is around 400 kilometers away. So, ito po yung tinatawag na monsoon depression kasi nasa periphery po yung kanyang lakas ng hangin at mga ulan. At ayan po,
combined effects na rin ng habagat. So, magbibigay po ng mga ulan, magiging mas malakas po dito sa may bahagi po ng Kanluran, gitnang Luzon, lalo na po sa may Zambales, west ng Pangasinan, at Bataan. Mag-ingat po kayo dyan. Mayroon mga malalakas pa rin na ulan na inaasahan, lalo na po sa Lunes. Okay? At dito naman po sa Kabisayaan at Mindanao, ito po ay mga ulan tulad ng mga localized thunderstorms. Sa Kabikulan, medyo gaganda ang panahon, subalit may mga kalat-kalat pa rin mga pag-ulan, pagulog at pagkidlat, lalo na sa ibang areas po ng Kabikulan. Hindi naman po siya widespread. At sa Martes ng hapon ay nakita po natin na si LPA97W ay mukhang naging isa na pong tropical depression o tropical storm. At ito po ay tumatak ngayon sa general direction po ng Katimugang China. So, pag ganyan po yung direction niya. But ang habagat pa rin ay nakaka-apekto po sa West Philippine Sea, sa coastal na karagatan po ng Western Luzon, mula sa Ilocos Region hanggang dito sa may western sections ng gitnang Luzon. So, may mga inaasahan pa rin mga ulan at konting hangin mula sa timog at timog kanluran. Gayon din po sa bahagi dito ng Mimacopa. Okay? So, yan po ang inaasahan natin sa Martes. Sa Kabikulan, magkakaroon pa rin mga localized thunderstorms, mga isolated ones sa hapon o gabi. Dito rin po sa Visayas at Mindanao. Okay, so far yan po ang ating latest sa ating panahon. At babalik ulit tayo sa Lunes na po upang bigay sa inyo ang pinaka-latest tropical weather analysis since final na po na yun tungkol po sa LPA97W. Ito ulit si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po kayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.